Malaki kasi. So, eto na lang yung binili ko. Eto na lang yung ginagamit ko na Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So, ayan, medyo di ko alam kung madilim siya o maliwanag, pero kanina hindi na ako nag-vlog. Medyo nahihirapan ako mag-vlog kanina. So, mag-haul tayo today dahil grocery day ko. So, ayan, bumili ako ng eco bag. Actually, sa isa na ito na eco bag. Dalawa yung binili ko. So, ayun. So, kahapon, nung sa vlog natin, nakita ko na sa iyo yung meal plan ko, diba? So, ayun. Para ako ng 1,000 pesos dito dahil may mga nagdag kasi ako ng explain ko lang sa inyo mamaya pagkatapos natin mag-haul. Pasta sauce kasi sayang kasi yung aming noodles. Meron akong natira pa na noodles doon. Ang pale ng ano ko sa camera ha. And then, meron pa kaming natira dyan na kasi yung meron pa kaming melon. So, eto na lang yung binili ko, apple. Medyo mura yung apple ngayon. So, 45 pesos lang. Patatas. Dalawang patatas yung binili ko. Medyo mura siya ngayon. Actually, medyo mura nga. Bili ako ng broccoli. This is 56 and 55 cents. Onion, 26 and 60 cents. Kasi meron pa akong garlic doon. So, okay pa. Oil. Konti lang yung oil na binili ko. This is 500 grams. 500 ml. 54, 52. So, kaya lumagpas ako sa 1,000 pesos kasi may mga kulang. Medyo may mga naubos na hindi siya umabot doon sa grocery ko for yung pang once a month ko. So, ayan, bibili lang ako ng Zorox. This is 19 pesos lang naman. Tapos ito, Gel Aid. Actually, tatlo ito. Yung isa na sa isang bata na kay Hagrid, tsaka yung sa isa pa. So, ayan, medyo napuputol-putol tayo, guys. Pumili ako ng Calumet, baking powder, kasi medyo ubos na. At saka, eto, garlic powder, bumili ako. Pumili ako ng tissue, kasi pag nagpa-fried kami, gusto ko yung mga ganito, medyo makapal siya. So, ayan, folded napkins. Ito lang yung binili ko. So, dalawang bag yung binili ko. This is 35 each. Kasi nahihirapan. Meron akong blue doon. Yung sa blue naman, ginagamit ko yun kasi medyo madumi na siya talaga. Kasi ginagamit ko siya sa palengke. Ganun. So, medyo madumi na. Yung listahan, dala ko kanina. As always. Third linya, wala nang malaki kasi. So, ito na lang yung binili ko. Ayan. So, itong maliit. So, dahil maliit yung binili ko na bread, bumili na lang ako ng biscuit kasi 40 pa din naman to. So, yung budget ko sa bread is 80. So, bumili ko na lang ng isang ganito. So, ayan. Tapos ito, itlog. Pinanidigan ko na talaga yung itlog namin, guys. Ito na talaga yung ginagamit ko na, ito na yung binibili ko na egg. Yung ProBio eggs na no growth hormones, no antibiotics. Ayan, nakikita niyo ba siya? So, ayun. Kasi medyo nakakatakot na yung mga nangyayari ngayon sa mga, sa mga manok. So, eto naman, Copico Brown. So, 10 lang yung binili ko. So, eto, isa din to sa mga nadagdag doon sa grocery. Kasi naubos na yung, medyo dalawa na lang yung natira. Kaya, isa yun to sa nadagdag sa grocery. Medyo mahal yung kangkong. 18 pesos per pero okay lang. So, dalawa lang yung binili ko instead ng tatlo. Within this, sa day off ni Papa, so, bumili ako. This is 19 lang. Yung petchay. Eto, ako na naman kumakain ito. Yung romaine lang lettuce. Chica data. Pipino. Ayan. This is 13 and 10 cents. Last, eto, 24 and 95. So, ayan. Bili ko. So, actually, sumobra ako sa 1,000 dyan, guys. Ang hindi na, nakalimutan ko. Siyempre, aanihin ko na yung mga kung wala akong ipang-aano dyan. So, eto, isa yun sa nadagdag, yung dairy cream na buttermilk. So, malaki. So, ayan, medyo malaki yung binili ko kasi ginagamit ko to sa dahil yung pinagkakamitan nito, so sabi ko, kailangan may stock ako ng ganito.
So, yun. Kagaya nung sa pancake, ang dali ko pa kasing ano dyan, flour, all-purpose flour. So, mas maganda na may stock ako ng ganyan. Isda. Flying fish. Flying fish talaga. Or sa, ang tawag dito, bangsi. Papa yung pinabili ko nito. Beef. So, eto na nga yung beef. Hindi ko matapos-tapos guys kasi nanonood kami ng TV. Pinopost namin yung ano kasi maingay. This is 97 and 76 cents. 470 grams. So, eto. Ang gagawin ko dito guys is half sa lumpia at saka sa, tawag dito. Sa lumpia konti lang kasi dalawa lang kainan na lumpia yung ano namin. So, konti lang kasi maglalagay po kami ng carrots. Tapos, konti lang yung ilalagay ko sa spaghetti. Tapos, yung isa naman, half naman ang center nito is yung ano, parang tatlong part. So, yung isa naman is lalagyan ko ng patatas. Hindi namin guys na inunti-unti namin na talagang hindi So, ito naman, ground beef, ground beef. Beef din ito, beef round. 318 grams, 97 and 63 cents. Ano lang, ilan na? Tatlong kainan ito. Kasi may beef pa na natira doon. So, ayun. So, kaya ganon, medyo konti lang guys. Kasi, parang nililes din namin yung kinakain namin. Kasi, alam niyo na, parang, natakot ko yung kasakit talaga, promise. Totoo yun, guys. Kasi, ngayon, grabe na yung mga chemicals kasi. As in. So, eto, kailangan din namin mag-pork. So, once a week. So, kailangan namin mag-pork. 49.97 pesos. So, sasabaw ito. So, for sa day off ni Papa. So, yun lang naman. So, ayan. So, though meron kaming mga meat guys, pero tinatry namin na at least, ikukumpara mo yung talaga sa kung palagi nag-pork, iba din yung beef. Pero, ayan. So, in fairness naman, ang dami kong green na nakuha, mga gulay, ganun. So, ayan. So far, so good. So, yun lang naman yung nabili natin lahat. So, sumabra ako ng, guys, is yung rice na lang. 2 kilo. Hindi naman, wala nang problema sa akin kung lumagpas ako ng 1,000 pesos kasi, yung receipt naman, total ko lang naman yung ang importante is, hindi makalimutan mag-save. Yun lang naman. Ang importante. So, this is 1,031 yung total niya. Pero hindi pa kasali dyan yung ito naman sa sa pork at saka sa beef. So, 245. Kasi may mga idagdag kasi ako na hindi naman mauubos yun for sa isang week lang. Like sa yung dairy cream, hindi naman mauubos yun. Yung biscuits, yun, medyo marami naman yung Pero yun lang naman guys. Yun lang yung gusto kong pakita sa inyo. Tapos, yung natin, ikakat ko na ngayon kasi bukas iba naman yung gagawin ko kasi marami akong gagawin bukas. So, kailangan makat na to ngayon yung mga gulay para ready na for tomorrow kasi bukas is beef with patatas yung aming ulam sa Monday. Yeah, Monday. January 22. Ayan. Beef with patatas ito. So, kailangan ma-segregate ko na iba-iba. I mean, ma-separate ko na, mapako na siya. So, yun. So, yun lang naman guys. So, I hope you guys enjoy. Sana in-enjoy natin yung haul natin ngayon. Ako, nag-enjoy ako mag-haul. Try, pinapakita sa inyo kung magkano yung budget ko. So, yun. Follow nyo ako sa Facebook tsaka sa Instagram. So, sa mga nagtatanong kung ano yung Facebook page, Our Family Budget. So, search nyo lang yun, guys. At saka nakalagay yung link sa description box. So, i-click nyo lang yung link doon. So, yun. See you in my next video, guys. Babush!